Madam, madamag ko man. Madi kayo makonsensya dagi tayo mamalmalditaan kinyo kada matartrayan nyo no ka. Konsensya? Amom lagreng no datuma, makonkonsensya na umut si ka. Permi. Hay madam, 2025 na. Amok lagring, tadamati sarili ka kalendaryo. Agpaliw kayo madam, amo yun nagsungsungpot kayo. Baka adupay kayo ma-friendship yun no ka karuba tayo. Hala? Hindi pa ba ako mabait? Gusto mo ba madam magsinungaling ako? Sika bahala lagring. Ano mapaspasamak dito'y masansaniban sama. Aday bagbagam? Awan madam, kunak makonsensya kay kumadagitay matartarayan yo. Amon datang arti pang panunuto. Kung konsensya ak mo na datuma sika. Saka 2025. Agbaliw kayon madam. Maya nga damal. Uy, nagbaliw ako. Mayat garod. Makonkonsensya ak dagiti matartarayak. 2025 bun iso dapat tangatawon. Wala na akong konsensya. Kuna laki din nagbaliw kayo. Kuna magsungsungtot kayo. Nakarkaro mo. Sino sing petak dagita karoba nga makamalas. Hay, pakpakawan. Diyan lang kayo maging close dagita nga karkaroba. Kababaing numamuan dagita amiga. Kunayo lang mo na nakababa ng kayo mo. Aday bagbagam lagreng. Awan madam kunak baka nag-text si Satanas kinyayo i-check yo. Plus 10 points kay kanuno kay impyerno. Talaga pala, so basta din na tagabok. Ay, ako makapastress. Ay, Diyos ko. Lagi tayo wrinkles ko. Paparang daman no kan. Manayo ng daman. Ha?